paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro. Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Muli, ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng matagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Binibining Rosel L. Santos, na sasamahan kayong muli at gagabayan sa isa na namang aralin na tumatalakay sa Most Essential Learning Competency 9 sa ESP para sa ikatlong markahan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting mga tao. Matanong ko mga bata, ipinagmamalaki ba ninyo na kayo ay mga Pilipino? Mabuti naman kung ganon, dahil tunay namang dapat nating ipagmalaki na tayo ay mga Pilipino. At kasabay nito ay dapat nating mahalin at pahalagahan ang ating bansa at ang ating kultura. Maraming mga pamamaraan at gawain natin sa araw-araw ang kakikitaan ng pagpapahalaga higit lalo sa ating kulturang Pilipino. At ito ang pag-aaralan natin ngayong umaga.
Kaya naman nais kong ibahagi sa inyo ang isang maikling kwento at nais kong makinig kayong mabuti. Alamin ninyo kung ano-anong bahagi ng ating kultura ang itinatampok sa ating kwento at kung paanong naipakita ng mga tauhan dito ang kanilang pagpapahalaga. Kainan ni Lola Cora. Kwentong isinulat at iginuhit ni Binibining Rosel L. Santos. Matapos magsimba linggo ng umaga, magkasamang nagtungo ang pamilya ni Carlo sa kainan ni Lola Cora, isang karinderya sa kanilang bayan na dinudumog ng mga tao. Ang kainan ay tila isang malaking bahay kubo na yari sa kawayan, dahon ng niyog at kugon, at palagi ang naghahain ng mga putaheng tatak Pilipino tulad ng kare-kare, pinakbet, adobo, sinigang, laing at iba pa. Naupo ang mag-anak sa isang mesa sa tapat ng bintana at agad silang nilapitan ng isang waitress na nakasuot ng barot saya upang kunin ang kanilang order. Magandang umaga po, ako po si Ana. Ano po ba ang nais niyong i-order o kainin? Tanong ng waitress. Magandang umaga rin sa'yo. Halos sabay na sagot ng mag-anak. Gusto naming umorder ng kare-kare at laing. At para kay Carlo ay yung paborito niyang sinigang na hipon, kasama ng 3 sukat ng kanin. Sunod na sabi ni Tatay Carlos bilang tugon sa tanong ng waitress. Maraming salamat po. Pakihintay lang po saglit habang ihinahanda namin ang inyong mga pagkain. Sabi naman ni Ana, na agad na nagtungo sa kusina. Habang naghihintay, ay masayang nagmamasid sa paligid si Carlo. Nanay, ang ganda po ng suot ni Aling Ana. Ano pong tawag sa suot niya? Tanong ni Carlo. Barot saya ang tawag sa suot niya, anak. Isa ito sa mga kasuotang Pilipino na bahagi ng ating kultura. Sagot ni Nanay Carol. Simple po siya, pero maganda. Ang ganda rin po nitong kainan ni Lola Cora. Ang gaganda ng dekorasyon at napaka-presko po kahit na tanghali na. Wika ni Carlo. Oo naman anak, bahay kubo kasi ang disenyo ng kainan. Isa sa mga tradisyonal na bahay nating mga Pilipino. At maging ang mga dekorasyon ay mga gawaing kamay o handicrafts na gawa rin dito sa ating bayan at bansa. Kagaya ng mga chandelier na yan na gawa sa capiz at sigay. At mga basket na gawa naman sa kawayan. At iyon naman ay gawa sa abaka. Paliwanag ni Nanay Carol. Pansinin mo rin iyong mga dekorasyong inukit sa kahoy at iyong mga estatwa sa pasukan nitong kainan. Yan ay gawa rin ng ating mga kababayan. Dagdag naman ni Tatay Carlos. Oo nga po, ang gaganda po nila. Mahirap po sigurong gawin ng mga yan. Namamanghang tugon ni Carlo. Oo anak, siguradong mahirap gawin ng mga iyan. Talento, sipag at tiyaga ang kailangan upang mabuo ang mga iyan. Paliwanag ni Nanay Cora. Paglaki ko po, gusto kong matutong gumawa ng mga tulad niyan. Sabi naman ni Carlo. Oo naman anak, alam kong kayang-kaya mo yan. Huwag kang mag-alala
at tuturuan at tutulungan ka namin ng nanay mo. Sabi ni Tatay Carlos na ikinatuwa ni Carlo. Hindi nagtagal ay inihain na ang pagkaing in-order ng mag-anak na agad naman nilang pinagsaluhan. Sila ay nagsalo-salo sa mga putahe habang masayang nagkwekwentuhan. Ang sarap po talaga ng mga pagkain dito sa kainan ni Lola Cora. Gusto ko po itong kare-kare at laing. Pero, paborito ko po itong sinigang na hipon. Tamang-tama po kasi yung asim at alat ng sabaw nito. At manamis-namis naman yung hipon. Sabi ni Carlo. Halatang paborito mo iyan, anak. Talagang masarap dahil sariwa ang mga sangkap na ginagamit nila sa pagluluto. At talagang magaling si Lola Cora. Nangingiting tugon ni Nanay Carol. Kami man ng nanay mo ay talagang itong mga putahing Pilipino ang paborito. Talaga namang maipagmamalaki ang sarap ng mga lutuin natin. Dagdag naman ni Tatay Carlos. Sa isang sulok ay masayang pinagmamasdan ni Lola Cora ang mag-anak na masayang nagsasalo-salo at nang mapansin niyang tapos na ang mga ito ay may iniutos siya sa isang waitress at agad nang nilapitan ang pamilya. Magandang araw sa inyo. Kumusta naman ang pagkain nyo? Bungad nito. Magandang araw din po. Sabay-sabay na sagot ng mag-anak. Mano po? Maagap namang wika ni Carlo. Naku, ang bait naman ng batang ito. Natutuwang wika ni Lola Cora. Nagustuhan niyo ba ang in-order ninyo? Sabi pa nito. Salamat po, talagang gusto po kasi naming lumaking magalang at mabait na bata itong si Carlo. Nasisiyahang wika ni Nanay Carol. Opo, Lola Cora, ang sarap po talaga ng luto ninyo. Ang ganda rin po nitong kainan ninyo. Sagot naman ni Carlo. Nakakataba naman ng puso na marinig yan mula sa isang batang tulad mo. Regular kayong kumakain dito at natutuwa akong di kayo nagsasawa sa mga lutuin namin. Wika ni Lola Cora. Opo naman, talagang paborito po kasi namin ang mga lutuing Pilipino. Maging ito pong si Carlo, sabi ni Tatay Carlos. Nag-enjoy ka ba, Carlo? Tanong ng Lola. Opo, ang ganda at presko po kasi dito kahit na tanghali na. Ang gaganda rin po ng mga dekorasyon ninyo. Bibong sagot ni Carlo. Lola, bakit po ba ganito ang disenyo ng kainan ninyo? Tanong pa nito. Natutuwa ako at kahit na bata ka pa ay nagustuhan mo ang disenyo nitong aking kainan. Alam mo kasi, gusto kong ipagmalaki ang ating kultura. Kaya naman, hango sa bahay kubo ang disenyo ng aking kainan. At gusto ko ring ipakita ang husay at talento ng ating mga kapwa Pilipino. Kaya ganito ang mga pinili kong dekorasyon dito. Paliwanag ng butihing Lola. Paglaki ko po, gagawa rin po ako ng mga dekorasyon tulad ng mga nandito. Sabi ni Carlo. Ganon ba? Naku, sigurado akong magiging maganda ang mga gagawin mo. Sana lahat ng mga batang tulad mo ay ipagmalaki at pahalagahan rin ang kultura natin. Natutuwang saad ni Lola Cora. Siya nga pala, heto at may pabaon ako sa inyo.
lalo na sa'yo, iho. Kanina pa kasi ako natutuwang pinagmamasdan kayong kumakain at natutuwa dito kay Carlo. Leche flan iyan. Napansin ko kasing di kayo umorder ng panghimagas. Lahat ni Lola Cora sabay abot ng supot na ibinigay ng waitress na inutusan niya kanina. Bumilog ang mga mata ni Carlo sa tuwa pagkarinig ng salitang leche flan. Talaga po, Lola? Leche flan? Paborito ko po yan. Maraming salamat po. Abot tengang ngiti at pasasalamat ni Carlo. At nagpasalamat din sina Nanay Carol at Tatay Carlos. Walang anuman, iho. Talagang para sa iyo yan. Maraming salamat din sa patuloy ninyong pagtangkilik dito sa aking karinderya. Sabi naman ng butihing lola. At masaya ngang umuwi ang mag-anak, lalo si Carlo na di na makapaghintay na tikman ang leche flan ni Lola Cora. At dito na nagtatapos ang kwentong ang kainan ni Lola Cora. Kwentong isinulat at iginuhit ni Binibining Rosel L. Santos. At yan nga ang ating tampok na kwento sa umagang ito. Ngayon ay alamin naman natin kung lubusan ninyong nauunawaan ang ating kwento. Balikan natin ang mga katanungan kanina. Una, sino-sino ang mga tauhan sa ating kwento? Kung sina Lola Cora, Nanay Carol, Tatay Carlos at Carlo ang inyong sagot, ay tama kayo. Sila ang ating mga pangunahing tauhan sa kwento. Saan naman nagtungo sina Carlo matapos nilang magsimba? Sila ay nagpunta sa kainan ni Lola Cora upang mananghalian. Tama kayo. Habang hinihintay ang kanilang pagkain, ano ang napansin ni Carlo sa kainan ni Lola Cora? Sadyang mapagmasid si Carlo tulad ninyo mga bata. Kaya tama kayo. Napansin niya ang kasuotan ni Ana at ng iba pang mga waiter. Ang disenyo ng kainan ni Lola Cora na bahay kubo at ang napaka-presko nitong pakiramdam, maging ang mga dekorasyon dito. Ngayon naman, nagustuhan ba ni Carlo ang mga lutuing inihain sa kanila? Talaga namang nagustuhan ni Carlo ang mga lutuing Pilipino, lalo na ang kanyang paboritong sinigang. Masarap naman kasing talaga ang mga lutuin at pagkain Pilipino. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, bakit sila nilapitan ni Lola Cora? Tama, nais kamustahin ni Lola Cora kung nagustuhan ba nila ang kanilang pagkain. At dahil natutuwa siya sa mag-anak, lalo kay Carlo na siyang-siya sa kanyang mga natikmang pagkain. Magaling mga bata. Ngayon, ano naman ang ginawa ni Carlo na lalong ikinatuwa ni Lola Cora? Nagmano si Carlo, tanda ng paggalang, tama kayo. Tulad ni Carlo ay dapat rin nating ugaliin ang pagmamano sa ating mga nakatatanda bilang respeto sa kanila. Ang kaugalian nating ito ay bahagi ng ating kultura na talaga namang kilala at hinahangaan sa buong mundo. Sa pag-uusap ni na Carlo at Lola Cora, bakit daw ganoon ang disenyo at mga dekorasyon sa kanyang kainan? Lubos niyong naunawaan ang ating kwento. Ipinagmamalaki ni Lola Cora ang kulturang Pilipino. Kaya naman mula sa mga disenyong bahay kubo hanggang sa kasuotan ng kanyang mga tauhan,
lalo na sa mga lutuing kanyang ihinahain at mga dekorasyon sa kainan, ay nagpapamalas ng kulturang Pilipino. Gusto niya ring ipakita ang husay at talento ng mga Pilipino upang tangkilikin at pahalagahan rin ito ng ibang tao at ng mga kapwa natin Pilipino, lalo na ng mga batang tulad ninyo na kinakatawan ni Carlo sa ating kwento. Sa kabilang banda, masasabi nyo bang may pagpapahalaga si Carlo sa ating kultura batay sa mga pangyayari sa ating kwento? Oo, kakikitaan ng pagpapahalaga sa ating kultura si Carlo dahil tinatangkilik niya ang mga lutuing Pilipino. Isinasabuhay rin niya ang paggalang sa nakatatanda tulad ng pagmamano at hinahangaan ng mga material na bahagi ng ating kultura. Mga bata, tulad ni Lola Cora at ng batang si Carlo sa ating kwento, dapat ay pahalagahan at mahalin rin ninyo ang ating kultura at mga bahagi nito, material man o di material. Sa puntong ito naman ng ating aralin, ating talakayin ang nakapaloob na aralin sa ating kwento ngayong umaga. Gaya ng layunin ng ating aralin, ang kwentong Kainan ni Lola Cora ay nagpapamalas ng pagpapahalaga, pagmamahal at pagtangkilik sa kulturang Pilipino. Ngunit, ano nga ba ang katuturan ng salitang kultura? Kultura ang tawag sa paraan ng pamumuhay ng mga tao. Ito ang nagbibigay sa isang bansa ng kanyang sariling pagkakakilanlan. Ito ay nahahati sa dalawang kategorya o bahagi, ang kulturang material at di material. Sa araw na ito ay pagtutuunan natin ng pansin ang unang bahagi ng kulturang Pilipino, ang kulturang material. Ang kulturang material ay mga pisikal na aspeto o bahagi ng ating kultura, kung saan tayo ay nakikilala bilang isang lahi. Ilan sa mga halimbawa ng kulturang material ay ang ating mga pagkain. Nariyan din ang ating mga kasuotan, maging ang ating mga panahanan o tirahan. Iba't iba rin ang ating mga kagamitan at kasangkapan, maging mga palamuti sa bahay o maging sa katawan. Nariyan din ang mga instrumentong pangmusika at maging ang mga uri o paraan ng transportasyon at marami pang iba. Tunay ngang napakayaman ng ating kultura, kaya dapat natin itong mahalin at pahalagahan. Paano nga ba ninyo ito maipapakita? Narito ang ilang paraan. Una, pangalagaan at huwag nating sirain ang mga bagay-bagay na bahagi ng ating kulturang material. Pangalawa, tangkilikin natin at suportahan ang iba't ibang produktong sariling atin, tulad ng mga pagkaing Pilipino, mga gawaing kamay o handicrafts, at iba pa. Pangatlo, dapat din nating pangalagaan ang ating mga likas na yaman, lalo na iyong mga tinaguriang tourist spots. Ika-apat, ipagmalaki natin at huwag ikahiya ang ating kultura, tulad ng pagsusuot ng ating mga katutubong kasuotan. At panghuli, ang pag-aaral tungkol sa ating kultura at pagbabahagi ng kaalaman at pagtuturo tungkol dito ay isa ring paraan ng pagpapahalaga. Sa ganitong paraan, ang mga kabataan at susunod pang henerasyon ng mga Pilipino ay magkakaroon ng kaalaman at pangunawa sa ating kultura. At magkakaroon din ng pagmamahal at pagpapahalaga para rito. Mga bata,
Kaya nyo bang gawin ang ang mga bagay na ito? O ito ba ay inyo nang ginagawa? Natutuwa akong malaman na pinahahalagahan at minamahal ninyo ang ating kultura. Bahagi ng ating aralin ngayong umaga, ako ay gumawa ng learning activity sheet batay sa ating naging talakayan at nilalaman ng ating kwento. Nais kong ito ay inyong sagutin ng buong sigasig at pagpupursige. At sakaling may hindi kayo nauunawaan hinggil dito, huwag kayong mag-atubili na kumuha o magtanong sa inyong mga magulang at inyong mga guro. Tandaan mga bata, kailangan nating mahalin ang ating kultura at ipagmalaki na tayo ay mga Pilipino. Mga bata, nasisiyahan akong malaman na muli kayo ay natuto. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao 4, Binibining Rosel L. Santos, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Mag-aral kayong mabuti at manatili kayong malusog at ligtas. Hanggang sa muli! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education
in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, everyone. Hello, grateful learners. How are you today? I hope you are all doing great. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Today is Monday, March 1, 2021. Another day, another blessing. I am grateful that despite the effects of the COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to learn and discover new things. But before we start our today's lesson, please make sure that you are in a comfortable place and far from noise so that you can hear me loud and clear. If you have questions or clarifications on our lesson, please send me a message at 0945 467 3390. That's 0945 467 3390. At this point, make sure you have your pen, paper, and notebook with you. Again, you should have your pen, paper, and notebook with you. So, are you ready for another fun learning experience? Great! Join me on this another day of fun learning experience in Science Grade 4. We will be discussing our first topic for the third quarter. Yes, you heard me right. Our first topic for the third quarter. Okay?
we will be discussing the effects of force on the shape of an object. Again, our topic for today is effects of force on the shape of an object. In terms of our learning objectives, after this session, you are expected to Number 1, identify the effects of force on the shape of an object. I repeat, identify the effects of force on the shape of an object. Number 2, demonstrate how force can change the shape of an object. Again, our number 2 learning goal is to determine how force can change the shape of an object. Alright, with that kids, let us have fun while you are learning. Okay? Awesome! Force has always been a part of our daily lives. It cannot be seen by our eyes, but we can feel the effect of force on our bodies. Whether we are doing household activities, working in the field, or even playing, we can see the effects of forces in action. Force is either a push or pull on an object, resulting from the object's interaction with another object. Whenever there is an interaction between two objects, there is a force upon each of the objects. A force can change the shape, size, or movement of an object. But for today, as the title of our topic suggests, we will be focusing on discussing the effects of force on the shape of an object. Objects around us come in different shapes. When we apply force, we can change the shape of an object. The shape of a rubber band changes when it is pulled. You can also break things by applying a force. Materials that break easily when we apply a force are termed brittle. For example, objects made of glass and clay break easily when we apply force on them. In this lesson, you will discover some changes in the shape of an object if you apply force on it. Here are some of the other examples on how to change the shape of an object. It can be done by pushing. Pushing is to press against something with steady force or to exert force on something in order to move them away. Next is pulling. Pulling is to exert force on something so as to cause movement toward oneself. Pounding is the act of striking something heavily. Compressing
is to press something into a smaller space. Bending is to force an object from a straight into a curved form. Twisting is to apply force to form an object into a bent, curling, or distorted shape. Tearing is the act of breaking apart a material by force without the aid of a cutting tool. Stretching is to make soft or elastic be made or be capable of being made longer or wider without tearing or breaking. And finally, squeezing. This is to press something firmly, especially from all sides in order to change its shape, reduce its size, or remove liquid from it. Alright, again, those are some of the other examples on how to change the shape of an object. Now, let us do an activity which will help you understand the effects of force on the shape of an object. Are you ready? Alright, please turn your module on page 9. Are you on page 9? Good. Alright kids, let us do the activity. For activity 1, the instruction is to get a sponge from the kitchen. Do you have the sponge now? Great. Now observe the shape of the object. Squeeze it. Then release the sponge. Based on your observation, what happened to the sponge when you squeeze it? Any idea? That's correct. The sponge changes its shape. Another question. What have you noticed about the sponge when you release it? Good job! The sponge returned to its original shape. Again, that is correct. Moving on the second material for our activity 2. First, take a plastic ruler. Are you holding a plastic ruler now? Awesome! Observe the shape of the object. Now bend the ruler. Then release the ruler and observe. What happened when you bent the plastic ruler?
Amazing! You are absolutely correct. The ruler changes each shape. How about what happened when you release the plastic ruler? Very good, my grade 4 pupils. You are correct. It returned to its original shape. This time, let us use bar of clay as our third material. Place a bar of clay on the table. Press it and then release. Observe what happens. What happened to the clay when you press it on the table? What is your answer, kids? Great job! The shape of the bar of clay was changed. Next question. What happened to the clay when you release it? You are doing very well. It did not return to its original shape. After applying force, some materials retain their shape, but there are also some materials which do not. Now, kids, for you to deepen your understanding and have a mastery of our lesson, let us do another activity. Please get your pen and your science answer sheet. Are you ready? So, let us start. The direction is, read the following situations carefully. Put a check on the blank if the shape of an object may change when the force applied on it, and put an X if not. I repeat, put a check on the blank if the shape of an object may change when the force applied on it, and put an X if not. Please listen attentively. Item number 1, breaking an egg. Check or X? Number 2, throwing a paper. Check or X? Number 3, pounding a teaspoon of peanuts. Check or X? Number 4, rolling a ball. Number 5, biting an apple. Check or X? There you have it, kids. Now it is time to check your answers. Just a gentle reminder, my dear learners, please observe honesty and integrity in checking your answers. Okay? If you did not get all the answers correctly, that is okay. You still have time to learn. So, here are the correct answers. Number 1. The answer is check.
Number 2, X. Number 3, check. Number 4, X. And number 5, check. Did you get the answers correctly? Great! A job well done for you, my dear grade 4 learners. So moving on to showcase your skills and knowledge gained and apply it into real-life concerns and situation, let us answer the different scenarios or situation in relation to our topic for today. Please write the letter of your answer in your answer sheet. Alright? Let's do it. For item number 1, Vanessa is taller than her sister. She tried to use her sister's skirt, but it doesn't fit her. So, she tried to stretch it. What do you think will happen to the skirt? I repeat, Vanessa is taller than her sister. She tried to use her sister's skirt, but it doesn't fit her. So, she tried to stretch it. What do you think will happen to the skirt? A. It will fit. B. It will tear. C. The shape of the skirt will be useful. Number 2. A baker wants to make heart-shaped cookies. What will he do with a lump of dough to make a heart-shaped cookie? Again, a baker wants to make heart-shaped cookies. What will he do with a lump of dough to make a heart-shaped cookie? A. Bend. B. Cut. C. Squeeze. Number 3. Mary and Lucy are enjoying making a star rubber band. What will happen when a force is applied to the rubber band? I repeat, Mary and Lucy are enjoying making a star rubber band. What will happen when a force is applied to the rubber band? A. Its shape changes by stretching. B. It stays the same. C. It breaks. Number 4. My brother John loves playing his toy car. In what ways could he stop his toy car from moving down a slope? A. Give it a push. B. Put a hand in its spot. C. It is impossible to stop. I repeat, my brother John loves playing his toy car. In what ways could he stop his toy car from moving down a slope? A. Give it a push. B. Put a hand in its spot. C. It impossible to stop. Number 5. A garbage collector picked up a box of plastic bottles. What will happen when he stretches one of the plastic bottles by his hand and releases it? I repeat, number 5. A garbage collector picked up a box of plastic bottles. What will happen when he stretches one of the plastic bottles by his hand and releases it? A. It changes shape. B. It breaks. C. It regains its shape.
Alright, there you have it, kids. Now it's time to check your answers. Are you ready? Okay, please listen to the answers carefully. Again, just like what I said earlier, please observe honesty and integrity. Number 1, letter B. Number 2, letter B. Number 3, letter A. Number 4, letter B. And number 5, letter A. How well did you do? If you get all the answers correct, congratulations. If you didn't, that's okay. Don't you worry, kids. As they say, there is always a room for improvement. With that regard, just remember, the shape of an object changes when force is applied on it. Pushing, pulling, pounding, compressing, bending, twisting, tearing, stretching, and squeezing are some ways of changing the shape of an object. After applying force, some materials retain their shape, but there are also some materials which do not. At this point, I just want to commend all of you for a job well done. Thank you for your active participation, your eagerness to learn and discover new things despite what we call new normal setup in education gives us a bigger hope that whatever the challenges we may face, we will continue to move forward. In the words of Yoda, may the force be with you. With that, we are done in today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. See you again on Wednesday, March 3, 2021 for another fun learning experience in Science 4. Okay? Our lesson is ended. I hope you learned a lot. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster in Science Grade 4. Until next time. Bye-bye.
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM, Radio Filipino Tarlac. Join me in this 25-minute full of learning. I am Ricardo Maglalang, your teacher broadcaster, saying, Good morning, grade 4 learners. Before we begin, I will give you a few seconds to get the things that you will use: compendium of notes, paper, pen, and ruler. Please settle down and let's get started. For today's lesson, you are going to learn describing, intersecting, parallel, and perpendicular lines. Open your mathematics grade 4 compendium of notes on page 4. Before describing intersecting, parallel, and perpendicular lines, you must know first the concept of points and lines. What can you see on your screen? Yes, very good. It is a dot or a point. Everything we draw starts with a point. It is the most fundamental object in geometry. A point is represented by a dot and is named by a capital letter. On your screen, the point is read as point P. Another example of points, we have points A, B, N, O, and X. Can you now describe a point? Yes. A point has no thickness. Very good. It has no width. Very good. And has no length. Correct. Can we associate point in our daily lives? Yes, of course. Where can we associate it? We can associate points in stars in the sky, tip of a pen, beads, mango seeds. What else? A mole. Cells in the body. Correct. Another. Corner of a wall. An atom. Very good. How do we name a point? A point is named by a capital letter. Very good. How do you describe a point? A point has no thickness, no width, and no length. Good job. Next to point is the line.
A line is a set of points that extends infinitely in both directions. What does infinitely means? It means without end or without limit. It is named by two distinct points in the line, given point P and point M. Connecting it and extending in both sides will form line PM. The name of the line is line PM. Can we also name it as line MP? Yes, it is. So the name of the line is line PM or line MP. Now, it does not mean that point P and point M are the only points in the line. You can put some points in between P and M or beyond. Not only two capital letters you can name a line. A line is also named by a small letter. The name of the line in your screen is line N. Can you now describe a line? A line has a length. Yes, very good. It has no thickness nor width. Correct. It can extend in both directions without end. Very good. And it has two double-end arrow. Correct. Very good. Now, where can you associate line in our real life? Yes, very good. In train tracks. Edge of a table. What else? Center line on a highway. Cable wire. Very good. Okay. Now let's have a drill. Get a pencil and ruler. Draw two lines by connecting the given points A, B, C, D, E, F, G, and H. Copy the set of points needed in a separate space before you draw the lines. Do it in a sheet of paper. I made one example. I connected line BG and line CF. And it goes like this. Now, it's your turn. I will give you 5 seconds to draw each figure. For number 1, connect line AF and line EB. Go. Does it look like this? Very good. Next, number 2. Connect the line AF and line BG. Go. Do we have the same figure? Great. Next, number 2. Connect the line CG and FH. Go.
Is it like this? That's it. Number 4. Connect the line AE and line BF. Do we have the same figure? That's great. Number 5. Connect the lines DH and GH. Go. Is the figure like this? Nice. Let's move on to number 6. Will you connect the line FC and line EF? Go. Is it like this? All right. Number 7. Connect the lines BD and EG. Go. Do we have the same figure? Very good. Are you aware of the COVID-19 pandemic? It caused lockdown in different areas, prohibiting us to travel in different places in the country. For a long time without travel, we might forget the road signs. Will you please recall the names of the following signages? What is the name of the signage? Good job. It is called pedestrian crossing. Do you have this signage in front of the gate of your school? Of course, yes. What is the use of the pedestrian crossing? It is where the pedestrians should cross from one side of the road to the other. Very good. What is the name of the next signage? Good thinking. It is called road crossing or intersection. What about the signage? Yes, very good. It is no parking on both sides of the road. What geometrical figures are similar to those signages? Are you thinking of lines? Intersecting parallel and perpendicular lines? Congratulations! You are now ready to learn new lessons. Look at the figure. How many lines are there? Great! There are 2 lines. Give me the name of the 2 lines. They are line AB and line BC. Very good. Did the lines meet or cross each other? Good job. At what point did they meet? Yes, at point B. What do you call now lines AB and BC? Lines AB and BC are called intersecting lines. What is then now intersecting lines? Intersecting lines are lines that meet at a point. I repeat, intersecting lines
are lines that meet at a point. What do you call the point where the lines meet? It is called the point of intersection. So in this case, lines AB and BC, point B is the point of intersection. What are the two lines? You're right. Lines R and line T. Where did they meet? Very good. At point M. What do you call point M? Point M is the point of intersection. Very good. What do you call then line R and line T? Lines R and T are called intersecting lines. What are intersecting lines? Very good. Intersecting lines are lines that meet at a point. And remember, two lines on the same plane will only meet once. What are some examples of intersecting lines in our daily life? Can you give some of those? All right. The railroad tracks. Very good. Cyclone wire. Correct. Spokes in a wheel of a bicycle. Very good. The structure of a roof. Correct. Now, give me the names of the two lines. Yes, very good. Line M and line N. Try to extend the two lines in both directions. Do you think line M and line N intersect with each other if they extend in both directions? If your answer is no, you are correct. These lines are called parallel lines. So what are parallel lines then? Parallel lines are lines in the same plane that will never intersect. I repeat, parallel lines are lines in the same plane that will never intersect. Parallel lines remain the same distance apart at all times. Another example, line AB is parallel to line CD. As long as the distance from point A to point C must be the same with the distance from point B to point D. Will you give some examples of parallel lines in our daily lives? Lines on a paper. You're smart. Frame of a window. Correct. Markings at the center of the road. Iron bars in a gate. Edge of a table. Very good. Next. Give the names of the two lines. Line LR and line RT. Very good. Let us compare the figure with intersecting lines. Line LR intersect line RT at point R as shown in the figure. What do you call point R? Very good. Point R is the point of intersection. The intersection formed a square corner or a right angle. Do you know what is a right angle? Very good. A right angle is an angle that measures 90 degrees. Therefore, lines LR and RT are called perpendicular lines. What is then a perpendicular line? Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. Look at the figure. How many lines are there? Very good. There are three lines. What are those lines? We have line A, line B, and line C. Great. From those lines, can you give a parallel line? Line A is parallel to line B.
Which lines are perpendicular? Yes, very good. Lines A and C are perpendicular lines. Why? Because line A and line C intersect each other and form right angle in their intersection. Is line B also perpendicular to line C? Yes or no? If your answer is yes, you are correct. But why? Because line A and line B are parallel. Since line A is perpendicular to line C, therefore, line B is also perpendicular to line C. Although, there is no square sign in the intersection of line B and line C. What are some examples of perpendicular lines in our daily lives? A crossroad signage, frame of a window, clock at 3 o'clock, a compass, edge of a blackboard. Very good. Those are all correct. Let's have a wrap-up of what you have learned today. What are the different kinds of lines? The different kinds of lines are intersecting lines, parallel lines, and perpendicular lines. Good job. How do they differ from each other? Intersecting lines are lines meet at a point. And remember, those two lines on the same plane will only meet once. Parallel lines are lines in the same plane that will never intersect. Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. The point wherein the lines intersecting and perpendicular lines meet is called the point of intersection. Two lines are said to be perpendicular if and only their intersection formed a right angle. If not, they are called intersecting lines. Are you now ready for some activities? Okay, let's do the following activities. Write your answer on a sheet of paper. For activity 1, number 1, write the letter of the correct answer. Which of these lines meet at a point and produce square corner or right angle? Is it A, connecting lines, B, parallel lines, C, intersecting lines, or D, perpendicular lines? Go. Number 2, which of these lines never meet or intersect in any point? Is it A, connecting lines, B, parallel lines, C, intersecting lines, or D, perpendicular lines? Go. Number 3, as shown in the figure, what are these lines that meet at a single point? Is it A, collinear, B, intersecting lines, C, parallel lines, or D, perpendicular lines? Go. Number 4, which of the following has the same distance apart at all times? Is it A, intersecting lines, B, parallel lines, C, line segment, or D, perpendicular lines? Go. For number 5, which of the following is not correct? A, intersecting lines meet at one point, B, lines are set of points, C, parallel lines meet if extended, or D, perpendicular lines formed a right angle? Go.
Okay, let us check your answers. For number 1, the answer is letter D. For number 2, the answer is letter B. For number 3, the answer is letter B. For number 4, letter B. And number 5 is letter C. I assume that most of you got 5 or 4. Okay. Am I correct? I hope so. Do you want more activities? Okay. So you open your worksheets on page 4 and 5 and do some more activities there. For your mastery, record the lessons we have discussed today and do more practice exercises. I hope you have learned a lot today. Thank you for listening. I am Ricardo Maglalang, your mathematics grade 4 anchor teacher for today. Until next time, bye-bye. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Isang mapagpalang araw mga masisipag na mag-aaral ng ika-4 na baitang at sa mga minamahal naming magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At sa bayan at napapanood din tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako, si Ginang Crucial Ian D. Milyo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learner's module at activity sheet at ang inyong papel o kwaderno at mga pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mahusay mga bata! Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang mga pinag-aralan natin sa nakalipas na araw? Mahusay! Masaya ako at tumatak sa inyo ang ating nakaraang aralin. Upang matiyak na kayo ay may natutuhan sa ating mga naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye ng ating mga napag-usapan. Sa ating nakalipas na aralin ay tinalakay natin ang tungkol sa pagbibigay ng hakbang ng isang gawain. Halika na't simulan na natin. Bilang panuto sa inyong gawain, pagsunod-sunurin ang mga kasangkapan batay sa tamang hakbang sa paghuhugas ng pinggan. Ayon sa napanood ninyong video kasama si Akisha ang bata, isulat ang iyong sagot sa inyong papel o kwaderno. Narito ang mga kasangkapan na iyong pagpipilian. Platito at plato, kaldero at kawali, baso at tasa, kubyertos. Maaari ka nang magsimula.
Tapos ka na ba? Magaling! Ngayon ay ibibigay ko ang mga tamang sagot at gusto kong ikaw mismo ang magwasto ng iyong gawain. Handa ka na ba? Narito ang mga tamang sagot. Una, baso at tasa. Ikalawa, kubyertos. Sumunod, platito at plato. Sa huli, kaldero at kawali. Ilan ang puntos ang iyong nakuha sa ating gawain? Mahusay! Binabati kita sa galing na iyong ipinakita. Batay sa ating gawain, ano dapat ang inyong tandaan sa ating nakalipas na aralin? Mahusay, mga bata! Nakatutulong ang pagsunod sa mga hakbang ng isang gawain dahil tinutulungan tayo na maging maayos at masinop ang mga dapat natin gawin sa isang araw. Ngayon, nakita natin ang kahalagahan ng mga hakbang sa isang gawain ay maaari na tayong dumako sa ating aralin sa araw na ito. Ipagpatuloy mo lamang at ang pakikinig sa ating aralin at natitiyak kong mas makukuha ka pa ng mataas na puntos sa ating mga gawain. Sa pagkakataong ito, ay sisimulan na natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang gawain. Mga bata, huwag mag-alala dahil nandito ako bilang inyong guro upang gabayan kayo sa ating talakayan. Handa ka na ba? Mahusay! Simulan natin ang ating talakayan sa simpleng gawain. Pakinggang mabuti ang panuto sa ating gawain. Tukuyin kung tama o mali ang naging pag-uugali ni Juan sa kwento sa pamamagitan ng emoticon. Isulat sa inyong kwaderno ang emoticon na masaya kung tama ang pag-uugali ni Juan at ang emoticon naman na galit kung mali ang naging pag-uugali niya sa mga sitwasyon sa bawat bilang. Huwag kalimutang isulat ang pamagat ng ating gawain na pinamagatang si Juan at ang emoticon. At ang petsa ngayong araw na ito, unang araw ng Marso, 2021. Handa na ba ang inyong kwaderno at lapis? O kaya naman ballpen? Mabuti! Simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang bilang, hindi ko naman kailangang graduate eh. Hindi ko na kailangang mag-aral sa dami ng pera ninyo ni Daddy. Palaging katwiran ni Juan tuwing pinapagalitan ng ina dahil hindi pagpasok sa klase niya. Ikalawang bilang. Matapos bisitahin si Juan ng kanyang guro sa kanilang tahanan upang paalalahanan siya tungkol sa kanyang pag-aaral, ay wala pa rin itong naging pagbabago. Sa ikatlong bilang, kung sana pinahalagahan ko na noon pa ang pag-aaral ko, di sana hindi nahihirapan si Mama maglabada. Ang pagsisisi na laging bumubungad sa kanya sa tuwing makikita ang ina na hirap makakain lang sila. Nakasunod ba mga bata? Mahusay!
Ngayon ay iwasto natin ang inyong naging gawain. Alam kong tapat kayo, kaya naman binibigyan ko kayo ng pagkakataon nang iwasto ang sarili ninyong gawain. Handa na ba kayo? Narito ang mga tamang sagot sa ating gawain. Sa unang bilang, ang tamang sagot para sa unang bilang ay galit. Dahil laging paalala sa atin ng ating mga magulang na mahalaga na makapagtapos tayo ng ating pag-aaral. Dahil ito ang tanging bagay na hindi mananakaw sa atin. Para naman sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay galit din. Sa pagbisita ng guro ni Juan sa kanilang tahanan, ay pinayuan siya na magsipag sa pag-aaral. Ngunit wala pa ring pagbabago si Juan, kaya hindi niya natapos ang pag-aaral niya. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay masaya. Nakita natin ang pagsisisi kay Juan at nakita niya ang kahalagahan ng pag-aaral. Alam naman natin na hindi pa huli ang lahat para kay Juan. Ayon nga sa ating kasabihan, habang may buhay, may pag-asa. Ilan ang iyong nakuhang puntos? Magaling! Binabati kita dahil nakakuha ka ng perpektong score. Alam kong sa bahaging ito ay handang-handa ka na sa pagtalakay ng ating aralin sa araw na ito. Sa pamamagitan ng ating unang gawain ay nakilala ninyo ang ating tauhan at nakita ninyo ang mga sitwasyon na kinabilangan ni Juan, na kung saan ay pumili kayo ng mga karapat-dapat na maging ikilos ng ating tauhan. Alam ba ninyo na maraming paraan ang maaari nating gamitin sa paglalarawan ng isang tauhan? Ang paglalarawan ng katangian ng isang tauhan ay maaaring makita sa pamamagitan ng pag-unawa sa kung ano ang kanyang ikinilos, kung ano ang kanyang sinabi, at kung ano ang kanyang naging reaksyon sa mga sitwasyon na kanyang kinabibilangan. Sa araw na ito, ay magpo-focus ang ating talakayan sa paglalarawan ng tauhan batay sa kanyang ikinilos at iginawi sa kwento. Alam kong madali para sa inyo na intindihin ang paksa sa araw na ito. Dahil alam kong matatalino kayo, ngunit nais kong dagdagan pa ang inyong kaalaman patungkol sa ating paksa sa pamamagitan ng isang maikling kwento na pinamagatang si Juan ay laging wala sa klase. Dito ay makikilala natin si Juan bilang isang anak at bilang isang estudyante tulad ninyo. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon, kaya't simulan na natin. Si Juan na laging wala sa klase. Si Juan ay anak ng mayamang mag-asawa. Pagmamay-ari ng ama niya ang pinakamalaking hasyenda sa baryo nila. Isa namang simpleng may bahay ang ina niya. Hindi na ito kailangang magtrabaho sa dami ng pera nila. Laging tandaan, lahat ng problema ay may kalutasan. Dahil nag-iisa siyang anak ng mayamang mag-asawa, kampante si Juan nang hindi siya mamumulubi hanggang sa pagtanda niya. Ito ang dahilan kung bakit tamad siyang mag-aral. Hindi ko naman kailangan graduate eh. Hindi ko na kailangang mag-aral sa dami ng pera ninyo ni Daddy. Palaging katuwiran ni Juan tuwing pinapagalitan ng ina dahil hindi pagpasok sa klase niya. Nagpatuloy ang hindi kaaya-ayang gawain ni Juan.
Kahit guro niya ay pinupuntahan na siya sa bahay nila upang kumustahin kung bakit wala siya sa klase. Anak, kailangan mong mag-aral. Ang pinag-aralan ang ating bagay nang hindi makukuha sa iyo ni numan. Sabi ng ina ni Juan pagkaalis ng guro. Hindi na mabilang-bilang ang mga pagkakataong pinuntahan siya ng guro niya sa bahay nila. Ngunit, talagang tamad si Juan. Mas gugustuhin pa niyang lumiban sa klase at maglaro sa computer or mamasyal kasama ang barkada. Isang araw, habang naglalaro ng computer si Juan at ang kaibigan niyang si Pedro sa kwarto niya, ay may narinig siyang isang malakas na sigaw ng ina niya. Juan! Juan! Ang daddy mo! Sabi ng ina ng batang mag-aaral. Inatake sa puso ang ama ni Juan. Sinundan nito ng iba't ibang komplikasyon. Halos 2 buwan na nakaratay ang daddy niya sa ospital bago ito pumanaw. Pati yung hasyenda na pagmamay-ari nila ay naibenta pambayad sa gastusin sa ospital. Anak, sa darating na pasukan, kailangan mo nang lumipat ng eskwelahan. Hindi na natin kakayanin yung bayarin sa pribadong paaralan dyan sa baryo. Malungkot na sabi ng ina ni Juan sa kanya. Naghirap silang mag-ina. Maraming pagkakataon na kinailangan ni Juan na pumunta sa paaralan na walang laman ng tiyan o bulsa niya. Doon niya napagtanto na kung sana nag-aral siya ng mabuti, graduate na siya sa kolehiyo at makakatulong na sa ina niya. Mas bata sa kanyang mga kaklase niya at mga kasingedad niya naman ay nagtratrabaho na. Labis ang panghihinayang ni Juan sa mga nasayang na panahon, ngunit wala na siyang magagawa. Kung sana pinahalagan ko na noon pa ang pag-aaral ko, di na sana nahihirapan si mama maglabada. Ang pagsisisi na laging bumubungad sa kanya sa tuwing makikita ang ina na hirap makakain lang sila. Nagustuhan ba ninyo ang kwento sa araw na ito? Napakalinaw ng mensahe nito, hindi ba? Sana huwag maging huli ang lahat, tulad ni Juan, upang maintindihan ninyo kung gaano kahalaga ang pag-aaral. Gayunpaman, alam kong matatalino kayo at hinding mangyayari sa inyo ang nangyari kay Juan. Dahil ayon sa kwento, si Juan ay tamad na estudyante. Narito rin sa kwento ang isang kasabihan na madalas nating naririnig sa ating mga magulang at ito ay ang nasa huli ang pagsisisi. Nakakasiguro ako na kayo ay pamilyar sa kasibihang ito. Tandaan, huwag nating hayaang maging huli ang lahat bago natin makita ang kahalagahan ng kung ano pamang bagay. Nakakasunod ba mga bata? Magaling! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag natin sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ikatlong gawain. Ito ay tatawagin nating si Juan. Tama! Si Juan tama. Sa pamamagitan ng mga sitwasyon mula rin sa kwentong si Juan na laging wala sa klase, tukuyin ang pag-uugaling ipinakita ni Juan sa bawat bilang upang makuha ang tamang sagot. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Simulan na natin ang ating gawain.
Para sa unang bilang, hindi na mabilang-bilang ang mga pagkakataong pinuntahan siya ng guro niya sa bahay nila. Ngunit talagang tamad si Juan. Letrang A, masipag. B, tamad. O letrang C, mabait. Ikalawang bilang. Ano ang madalas nating gawin ni Juan kapag siya ay nasa kanilang bahay? Letrang A, mag-aral ng kanyang leksyon. B, maglinis ng kanilang bahay. O letrang C, maglaro sa kanyang computer. Para naman sa ikatlong bilang, anak, kailangan mong mag-aral. Ang pinag-aralan ang ating bagay nang hindi makukuha sa iyo ni numan. Sabi ng ina ni Juan pagkaalis ng guro niya. Paano makakamit ni Juan ang nais ng kanyang ina? Sa letrang A, mag-aral. B, magtrabaho. O letrang C, maglaro. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Paano naging letrang B ang tamang sagot? Tama! Dahil kahit ilang beses siyang bisitahin at paalalahanan ng kanyang guro, hindi nagbago si Juan sa pagiging tamad na estudyante. Para naman sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay letrang C, maglaro sa kanyang computer. Nakuha mo ba ang tamang sagot na letrang C? Mahusay! Sa halip na gamitin ni Juan ang computer sa kanyang pag-aaral, nahilig ito sa mga iba't ibang laro na hindi naman nakatulong sa kanyang pag-aaral. Para sa ikatlo at huling bilang, ang tamang sagot ay letrang A. Tama? Tama ba ang iyong naging kasagutan? Magaling! Gaya ng sabi ng ina ni Juan, ang pinag-aralan ng isang tao ang tanging bagay na hindi makukuha sa iyo ni numan. Kaya naman mahalaga na kayo ay makapagtapos ng inyong pag-aaral. Nakuha ba ang lahat ng tamang sagot? Mahusay mga bata! Binabati ko kayong lahat. Sa pamamagitan ng kwento na inyong napakinggan at ang naunang gawain na ating ginawa, ay natutunan natin kung paano maglarawan ng isang tauhan at ito ay sa paraan ng pagtingin sa kanyang naging pagkilos sa mga sitwasyon o sa kwento. Sa bahaging ito ng ating talakayan ay nakilala rin natin si Juan bilang isang anak at bilang isang estudyante. Kaya naman, natitiyak kong kayang-kaya ninyo ang susunod nating gawain. Ito ang pinamagatang, dapat tama. Pakinggang mabuti ang panuto sa ating gawain. Tukuyin ang wastong pag-uugali na dapat pairalin ng ating tauhan sa bawat pangungusap sa pamamagitan ng pagpili ng letra ng tamang sagot sa bawat bilang. Ihanda ang inyong lapis o ballpen at kwaderno dahil tayo ay magsisimula na. Isulat sa itaas na bahagi ng inyong kwaderno ang pamagat ng ating gawain. Dapat tama. At ang petsa ngayong araw, unang araw ng Marso 2021. Para sa unang bilang, si Juan ay may 20 piso na nakalaan na gagamitin niyang proyekto sa Filipino. Ngunit sa pagpasok niya sa eskwelahan ay nakakita siya ng isang laruan na nagkakahalaga din ng 20 piso. Saan dapat ilaan ni Juan ang hawak niyang pera? A. Sa proyekto sa Filipino. B. Sa laruan sa kanyang kinita. Sa laruan na kanyang nakita. Ang tamang sagot para sa unang bilang ay letrang A. Sa susunod na bilang,
Dahil sa pagkahilig ni Juan sa mga online games tulad ng Mobile Legends, ay napabayaan niya ang kanyang pag-aaral dahilan upang bumisita ang kanyang guro sa kanilang bahay upang paalalahanan siya tungkol dito. Matapos kausapin ng kanyang guro kung ano ang dapat gawin ni Juan? A. Huwag nang maglaro ng Mobile Legends at palitan na lang ito ng Call of Duty. B. Huwag maglaro ng mga online games at mag-focus sa pag-aaral. Para naman sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Huwag kalimutan ang paraan upang panatilihing malusog ang inyong pangangatawan. Muli, ako si Ginang Crishal Ian D. Milyo, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino sa ika-4 na baitang. Laging tandaan ang abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Paalam! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do.
natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa inyong edukasyon at ang pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos. Nasasamahan ka at gagabayan ka sa iyong pagkatuto at pag-unawa sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng kanais-nais na kaugaliang Pilipino tulad ng mabuting pakikisama sa kapwa Pilipino at magiliw na pagtanggap ng mga panauhin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin ngayong araw na may pamagat na Taglay na kaugaliang Pilipino, tanda ng pagmamahal sa bansa. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong makapagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-aasa at aral sa buhay na makakatulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Simulan na natin. Ang mga kaugalian na pinanghahawakan ng mga bansa at ng mga individual ang nagiging dahilan para sila ay maging katangi-tangi. Tayong mga Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ay kilala,
hindi lamang sa ating natatanging tanawin, kundi maging sa ating magagandang kaugalian. Tulad na lamang ng pagmamahal sa Diyos, sa bansa at sa pamilya, pagiging mapagmalasakit at mapagbigay, pagpapahalaga sa karangalan ng tao at dignidad, pagiging masikap at masipag, magiliw na pagtanggap sa bisita, mabuting pakikisama, pagiging tapat sa kaibigan, at paggalang at pag-aaruga sa mga nakatatanda. Ang mga nabanggit mga bata ay ilan lamang sa mga magagandang kaugalian natin na nagpapakita ng ating pagiging mabuting mamamayan ng ating bansa. Tulad nga mga bata sa isang awit na ugaling Pilipino, may gandang walang kupas. Ugaling Pilipino, nagniningning sa gilas. Ugaling Pilipino, nagniningning. At sa mga magagandang kaugalian nga nating ito na nagpapakinang, nagpapatingkad, nagpapabukod tangi at gumagabay sa atin, nagagawa ng mga Pilipino na mapagtagumpayan ang anumang hamon, pagsubok at pagbabago sa buhay. Atin nang pakinggan mga bata ang kwento ukol sa kaugaliang Pilipino na akda ni Zilyonario mula sa kanyang aklat na Aba, nakakasulat na pala ako. Pakinggan ng mabuti ang kwento mga bata. Isang Sabado, dumating si Miguel sa bahay ng kaibigan niyang si Stephen. Napasugod si Miguel kasi magpapatulong siya kay Stephen sa kanyang takdang aralin ukol sa mga kaugaliang Pilipino. Mabuti na lamang at naaalala pa ito ni Stephen kasi ang araling ito ay tinalakay sa kanila ng kanyang guro noong siya ay elementarya pa. Pinatuloy ni Stephen si Miguel sa kanilang sala at hinandaan ng merienda, saka sila nagsimula sa paggawa ng takdang aralin. Inilabas naman ni Miguel ang kanyang ballpen at kwaderno at pinakiusapan si Stephen na isa-isa lang ang pagbanggit upang maisulat niyang lahat. Ano-ano nga ba ang mga kaugaliang Pilipino? Maraming mga kaugaliang Pilipino, pero ang pinakatanyag ay ang mga sumusunod, sabi ni Stephen. Una ay ang bayanihan. Ang bayanihan ay pagtutulungan ng mga magkakapitbahay o mga Pilipino sa oras ng kagipitan o pangangailangan kahit kailan o kahit saan man. Nagsimula ito sa mga lalawigan noon kung saan nagtutulungan ang mga magkakapitbahay sa pagbuhat o pagtayo ng mga bahay o kaya naman ay sa pagsasaka. Sinasabayan pa nila ito ng awit para hindi sila mapagod. Wow naman ang gagaling ng mga Pilipino. Pangalawa, ang matinding pagkakabuklod-buklod ng mag-anak o sa Ingles ay
close family ties. Ang mga Pilipino ay kadalasang malalapit sa kanilang mag-anak at iba pang kamag-anak. Kaya nga maraming mga Pilipino ang pinipili na tumira malapit sa kanilang mga kamag-anak. Kahit pa sila ay may edad na o kaya naman ay may sarili na ring mag-anak. Oo nga, ganyan tayo, di ba? Kaya nga minsan kasama natin sa tahanan sina tiyo, tiya at ang ating mga pinsan. Sunod naman ay ang pagtanaw ng utang na loob. Ang utang na loob ay isang utang ng tao sa taong tumulong sa kanya noong panahon na nakakaranas siya ng pagsubok sa kanyang mga buhay. Halimbawa na lamang ay noong nakahiram tayo ng malaking halaga sa ating kapitbahay o kamag-anak para pambayad sa ospital. Nabayaran man natin ito, pero may utang na loob pa rin tayo sa kanya. Dapat tanawin natin ang utang na loob dahil may kasabihan na ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Sa ibang paraan mga bata, mababayaran din natin ang utang na loob. Ang susunod naman ay ang amor proprio. Ang amor proprio ay ang pagpapahalaga ng isang tao sa kanyang dignidad. May kinalaman ito sa moralidad. Ayaw nating nakikitaan tayo o gumagawa tayo ng masama. Ang dami nang natututunan ni Miguel mula kay Stephen. Pero sabi ni Stephen, may dalawa pa. Ito ay ang delikadesa at palabra de honor. Ang delikadesa ay isang ugali na kailangang kumilos ng tama at nasa lugar ang isang tao, habang ang palabra de honor sa Tagalog ay may isang salita. Kailangan tuparin natin ang anumang pangako at huwag biguin ang kapwa. Tuwang-tuwa si Miguel dahil tapos na ang kanyang takdang aralin. Salamat, kaibigang Stephen. Tatanungin ko itong isang utang na loob. Sumagot naman si Stephen na, walang anuman kaibigan, maliit na bagay lamang ito. Isipin mo na lang na isa itong bayanihan. At nagkatawanan na ang magkaibigan. Nagustuhan niyo ba mga bata ang ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, mabuti naman kung ganon. At dahil nagustuhan ninyo ang ating kwento, natitiyak kong masasagutan ninyo ng tama ang dalawang katanungan ko para sa inyo. Para sa unang tanong, sino-sino ang mga tauhan sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay sina Stephen at Miguel, kayo ay tama. Para naman sa pangalawang tanong, ano-ano ang mga magagandang kaugalian na ipinamalas o ipinakita ni na Miguel at Stephen sa isa't isa?
Kung ang sagot ninyo ay ito ay patungkol sa magiliw na pagtanggap sa bisita at mabuting pakikisama, kayo ay magaling. Sa ating napakinggang kwento mga bata, mapapansin na sina Miguel at Stephen ay nagpakita ng magagandang kaugalian na mabuting pakikisama at magiliw na pagtanggap ng panauhin. Mga bata, ang pakikisama ay pagkakaroon ng mabuti at magandang pakikitungo sa ating pamilya, kaibigan at kapwa. Ayon sa youthpsych.wordpress.com, ang pakikisama ay isa sa mga mahalagang karakter natin bilang Pilipino. Dito nag-uumpisa ang pundasyon para tayo ay makapagsimula ng maganda at matibay na relasyon sa ating kapwa. Sa atin ding mabuting pakikisama, tayo ay nagkakaroon ng kaibigan, nakakakausap ng ibang tao, at nakakapagbigay tulong sa ating kapwa. Halimbawa na lamang ay noong pumasok tayo sa paaralan at wala pa tayong kakilala. Kailangan natin na makisama at makipagkilala sa ating mga kapwa kamag-aral. Gayon din sa ating mga tahanan, sa ating mga kamag-anak at mga pinsan. Upang lahat tayo ay magkasundo, kailangan natin ng mabuting pakikisama. Halimbawa pa ay yung ugali natin na mag-alok ng kung ano ang meron tayo, rumispeto sa ating kapwa, at makibagay ng naaayon sa tama. Mga bata, sa ating pang-araw-araw na gawain, tayo ay mabuting nakikisama sa ating pamilya, kaibigan at kapwa na sumasalamin sa ating pagiging mabuting tao at pagpapahalaga sa ating kapwa-tao. Para naman sa pagiging magiliw sa pagtanggap sa bisita, ito ay itinuturing na ibang klaseng kabaitan na mararanasan mo mula sa ating mga Pilipino. Hindi mo lang mararamdaman na bisita ka, kundi mararamdaman mo na ikaw ay bahagi ng pamilya. Tayo kasing mga Pilipino ay mahilig sa mga bisita. Kapag alam natin na may paparating tayong bisita sa tahanan, ay kadalasan may 3 bagay tayong ginagawa. Yan ay ayon sa www.kaugalian.wordpress.com. Una ay inihahanda natin ang sala na gagamitin sa pagtanggap ng ating bisita. Inihahanda nila nanay at tatay ang mga walis at basahan at sama-sama tayo at tulong-tulong na naglilinis ng tahanan. Inihahanda rin nila nanay at tatay ang mga dekorasyon at mga larawan na maaari nating pwedeng ipagmalaki sa ating bisita. Pangalawa naman ay
inihahanda natin ang pagkain ng mga dadalaw. Sa mga ating pagluluto, inihahanda natin o ginagamit natin ang mga pinakamasasarap na sangkap na matatagpuan natin sa ating kusina. Inihahanda rin natin ang mesa at inilalabas ang mga mamahaling pinggan at kubyertos. Pangatlo naman ay ninilibang natin ang ating mga bisita. Nagkukwento sina nanay at tatay ng iba't ibang storya tungkol sa kanilang pamilya at sa mga buhay-buhay nila. Nagkukwento rin sila nanay at tatay ng mga lugar na napuntahan na nila at mga balita at pangyayari dito sa Pilipinas. Halimbawa pa ng pagiging magiliw ay kapag matutulog tayo sa bahay ng isang pamilyang Pilipino. Bago pa man tayo dumating, ay nililinis na nila ang kanilang tahanan at inihahanda na nila ang lahat ng mga kakailanganin mo. Kahit nga mga karaniwang Pilipino na makakasalubong mo sa kalsada ay magiging kaibigan mo agad-agad. Kapag nga nagtanong ka ng direksyon papunta sa lugar na pupuntahan mo, agad-agad na tutulungan ka ng mga Pilipino. Kahit pa hindi sila sanay magsalita ng wikang Ingles, ay gagawin nila ang lahat ng makakaya nila para bigyan ka ng direksyon. Itong klase ng hospitalidad o magiliw na pagtanggap natin sa mga bisita ay hindi mo makikita kahit saan man sa bansa. Ibang klase kasing magbigay ng hospitalidad ang mga Pilipino. Inaasikaso at inaalagaan nila ang kanilang mga bisita at nagpapakita sila ng mabuting asal. Kaya naman, ang mga bisita ng mga Pilipino ay gustong-gustong bumabalik. Napakabait talaga ng mga Pilipino, hindi ba? Aba, syempre naman. Kaya naman, mga bata, mahalagang tandaan na una, sa ating mabuting pakikisama, tayo ay nagkakaroon ng mga kaibigan, nakakakausap ng ibang tao, at nakapagbibigay tulong para sa iba. At pangalawa, sa ating magiliw na pagtanggap naman sa bisita, na ipapakita natin ang ating pag-aalaga, pag-aasikaso, pagsisilbi, mabuting asal, mabuting pagkatao, at pagpapahalaga sa ating kapwa-tao, sa tradisyong ating nakagisnan, at sa ating bansa. Isang leksyon na naman ang ating natapos, mga bata. Sa puntong ito ay nais kong mabatid na natutunan ninyo ang aralin natin ngayong araw sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyong i-comment sa chat box ang inyong sagot. Sa mga nanonood naman sa telebisyon at nakikinig sa radyo, ay ihanda na ninyo ang inyong panulat at sagutang papel. Ito ang panuto, mga bata. Isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, ang pakikisama ay pagkakaroon ng maganda
at mabuting pakikitungo sa pamilya, kaibigan at kapwa. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Para naman sa pangalawang bilang, sa lahat ng gawain natin sa araw-araw, tayo ay mabuting nakikisama sa ating pamilya, kaibigan at kapwa na sumasalamin sa ating pagiging mabuting tao at pagpapahalaga sa ating kapwa-tao. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Natitiyak ko mga bata na nakuha na ninyo ang lahat ng tamang sagot para sa unang bilang at pangalawang bilang. Mula sa akin mga bata, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Panalangin ko mga bata na anumang konsepto ang inyong natutunan sa araw na ito, higit lalo ang mga aral sa buhay ay maisabuhay ninyo sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac, and of course live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Lady Roberts, your teacher broadcaster for Science Grade 5. Good morning, grade 5 learners! Today is March 1, 2021. At this point, join me for another learning experience. Welcome to Science Grade 5, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Should you have questions or clarifications about today's topic, please send me a message at 0917-515-7995. Again, that is 0917-515-7995. And for those of you who are watching via Facebook Live, you are hereby encouraged to use the chat box for your questions, clarifications, or responses. But please make sure refrain from commenting things that has no relation to the topic being discussed. And of course, rest assured that I will answer your questions at the end of this episode. Now, make sure that you have with you your first module or learning activity sheets for third quarter. Do you have your first module or learning activity sheets with you now, grade 5? Very good! For Science Grade 5, Week 1, the learning competency is to describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position or the distance traveled over a period of time. Again, the learning competency for this week is to describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position or distance traveled over a period of time. Specifically, after today's episode, you are expected to, number 1, define what motion is. Number 2, identify the different types of motion. And number 3, realize the importance of a reference point in understanding motion. Now, grade 5, make sure that you have your module with you now and make yourselves comfortable as we are about to begin with our lesson proper. Grade 5, motion is such an everyday ordinary thing that anywhere you look, you will see objects in motion.
It seems that everything is moving. From the time you wake up until you go to sleep, all our activities involve movement. You look out in the window, you see the leaves and branches of trees moving with the wind. Cars and buses move along the streets, and airplanes are seen flying across the skies. You see, people and animals move about everywhere. Water flows in rivers and ocean waves rush to the shore. Even the planets move around the sun. All these things move in different ways. Yes, my dear grade 5 learners, motion will always be a part of our daily life. Now, let us find out what motion is. Motion is defined as the change of an object's position as caused by force in relation to a reference point. Again, it is the change in an object's position in relation to a reference point. Now, when you play Chinese garter, moro-moro or 21, you move, right, kids? And every time there is movement, there is motion. Always remember that. Now, in the given definition of the word motion, the terms reference point were mentioned. What do we mean by reference point? It is a fixed place or an object used to determine the position of an object. Let us have this example. Suppose that you have a pile of books on your table. On top of the books is a pencil holder. Now, you went to the kitchen to get some snacks because probably you were hungry because you've been answering a lot of modules. After some time, you noticed that the pencil holder is no longer on top of the books, but was found on the right side of the books. Can you say that there was a motion? Okay, very good. Now, what made you say that the pencil holder moved? Are you thinking now of an answer, grade 5? Very good. The pencil holder moved because it is no longer on top of the books. Grade 5, the pile of books is your reference point. A reference point is important in determining motion because in order to say that something is moving, you need to have something stationary to compare it to. What do we mean by stationary? It means something that is not moving. Through a reference point, one can tell whether an object has moved or not. Now, there are different types of motion, grade 5. Let us have the first one. Rectilinear motion. Movement of an object along a straight line or path. Examples: sprinter on a race. Motion of a vehicle on a straight road. Again, rectilinear motion, a movement along a straight line or path. The second type of motion is called the circular motion. Now, let me share a story. When I was in grade 5, my friends and I used to go to the plaza to ride the Ferris wheel.
every February because in our town in Victoria, we celebrate our town fiesta every February. But unfortunately, because of the COVID-19 pandemic that we are experiencing, this year we were not able to try and ride the Ferris wheel. How about you, my dear grade 5 learners? Have you tried the Ferris wheel? Well, you can try it right after the pandemic is over. Now, the movement of the Ferris wheel is an example of a circular motion. It moves around a fixed point and in a circular path. Can you think of other objects that move in a circular motion? Okay, let's see. Okay, wait. My phone just vibrated. Let me just read an incoming message. This is from Fruity Heart Guzman, but she did not mention the school where she is from. So she answered, Ma'am, wall clock and merry-go-round. Wow, great answer, Fruity. Thank you very much for tuning in to Aral TarlakHenyo. Okay, it feels good when we know that someone is actually listening and tune in to us. Okay, so at this point, again, thank you very much, Fruity Heart Guzman. Now, class, let us move on to the third type of motion, which is the periodic motion. It is a motion of an object which repeats itself after a certain period of time. Are you familiar with the type of clock usually seen on horror movies? The one with the pendulum? That once it hits 12 midnight, it makes a strange noise? Yes, the pendulum is an example of an object with periodic motion. Even the revolution of the earth around the sun is an example of a circular motion or periodic motion. Now, grade 5, I have a question. Do you think objects can have more than one motion? Again, let me repeat the question. Do you think objects can have more than one motion? Okay, let me give you 5 seconds to think about it. And I'm back again. This is Science Grade 5 and the topic is motion and the types of motion. Now let us go back to the question. Do you think objects can have more than one motion? Well, if your answer is yes, then you are correct. A rolling motion is an example of a combination of two motions. Again, a rolling motion is an example of a combination of two motions. We have the rectilinear motion and the circular motion. One example is a football, or maybe we can use sipa ball as the example. When the player kicks the ball and it rolls on the ground, it moves in a straight path while rolling. Again, that's an example of rolling motion. Did you get it? Very good. So again, remember, the different types of motion are rectilinear motion, circular motion, and periodic motion. Now, here is an activity for you to check your understanding on the lesson presented. The title of the activity is Jumbled Test. Again, the title of the activity is Jumbled Test. Your task is to arrange the jumbled letters to form a word or words related to the description.
Write your answer on a piece of paper or on your answer sheets. Are you ready, grade 5? Again, are you ready, grade 5? Very good. Let's have the first one. The letters are the following. Listen carefully. O, M, I, T, N, O. Again, the letters are the following. O, M, I, T, N, O. It is a change in position. Again, the word refers to a change in position. For number 2, listen carefully. The following are the letters. E, R, E, F, E, R, N, C, E, O, I, P, T, N. Again, let me repeat the letters. E, R, E, F, E, R, N, C, E, O, I, P, T, N. It is a fixed place or an object used to determine the position of an object. Again, it is a fixed place or an object used to determine the position of an object. For number 3, the letters are the following. E, C, R, I, T, I, L, N, A, E, R, T, I, N, O, O, M. Again, the letters are the following. E, C, R, I, T, I, L, N, A, E, R, T, I, N, O, O, M. The word for number 3 refers to the motion of an object in straight line or path. Again, for number 3, motion of an object in straight line or path. Now, grade 5, let's move on to number 4. The letters are the following. Again, listen carefully. E, R, B, O, I, D, C, O, O, N, M, I, T. The letters are the following. E, R, B, O, I, D, C, O, N, M, O, T, I. Okay, let me repeat again. I think I shuffled the letters accidentally. Again, number 4, E, R, P, O, I, D, C, O, O, N, M, I, T. For number 4, motion of an object which repeats itself after a certain period of time. Again, motion of an object which repeats itself after a certain period of time. For the last number, number 5, the letters are the following. R, I, C, L, U, R, A. N,
O M O T I. Let me repeat the letters. R I C L U R A N O M O T I. For number 5, motion of object in circular path. Again, motion of object in circular path. So that's it for your first activity. Now let us check your answers. For number 1, the correct answer is motion. Number 2, reference point. Number 3, rectilinear point, or rectilinear motion, I should say. Number 4, periodic motion. And number 5, circular motion. Now, how many correct answers did you get, grade 5? I hope you had fun answering the activity. Now, here's another one. This time, you need to identify the type of motion involved in each item. Again, you may use your paper or answer sheets. Let us have the first one. Wristwatch. What do you think is the type of motion involved in a wristwatch? For number 2, what do you think is the type of motion involved in a wheel of car? Again, number 2, wheel of car. Number 3, car on a straight road. What do you think is the motion involved in a car on a straight road? Number 4, the Banggi windmills of Ilocos. What do you think is the motion involved in the Banggi windmills of Ilocos? And number 5, boy riding a swing. Boy riding a swing. Are you done, grade 5? That's great. Now, let us check your answers. Number 1, circular motion. Again, number 1, circular motion. Number 2, rolling motion, or the combination of rectilinear and circular. Number 3, rectilinear motion. Number 4, circular motion. Number 5, periodic motion. So there you have it, grade 5 learners. For your performance task, listen carefully. For your performance task, draw 5 examples of motion that you observe inside your home and identify what type of motion is involved. Again, draw 5 examples of motion that you observe inside your home and identify what type of motion is involved. You can use your pad paper or kapunban for your output. So at this point, I congratulate all of you for doing a great job today. To better understand today's episode, you can always go back to pages 2 to 4. Now that we are done with today's lesson, let me share these words to you. The pandemic that we are encountering right now should not stop us from moving forward. We should be strong to continue moving forward, and we should fight against this pandemic because life should go on. We have to remember that there is someone greater than this pandemic who will always guide and protect us to be in motion all the time. On Wednesday, we will have a new lesson on motion. It's all about measuring the speed, distance, and
time. So there you have it, grade 5 learners. Don't forget to tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is simulcast over DZTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac. And of course, please like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. Again, this is Lady Bagsik Roberts, your anchor teacher for Science Grade 5, saying, science is fun and exciting. Until next time! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara,
sa Bida Vaccination. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. I am Jose Jasper Ian B. Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics 5, and I will be with you as we make the most out of our discussions today. Dear learners, come and join me as we unravel the most essential learning competency for today. Make sure you are in a comfortable place right now so that you can listen properly and attentively in today's episode. Please prepare your pen, ball pens, and notebooks. And of course, your Mathematics 5 learner materials. In today's lesson, we will be discussing about visualizing percent and its relationship to fractions, ratios, and decimal numbers using models. Before that, I want to know if you still remember our previous lessons by answering the following questions. Question number 1. How do we rename ratios into fractions? Correct. To express ratios in fraction form, write the first quantity as the numerator and the second quantity as the denominator. Then, express in lowest terms. Well, how do you rename 16 to 100 as fractions? You are right. 16 to 100 in fraction form is 16 over 100. This is read as 16 hundredths or 4 over 25 in lowest terms. And how do we express fractions as decimal numbers? Very good. To express fractions to decimal numbers, divide the numerator by the denominator. Now, how would you rename the fraction 16 over 100 as a decimal number? Again, how would you rename the fraction 16 over 100 as a decimal number? Let's see your answers. 16 over 100 in decimal numbers is expressed as 0.16 or
1600ths. Congratulations! You are all geared up for the next lesson. A certain soap advertisement says that their product kills 99% of germs. What is meant by the soap brand in saying it kills 99% of germs? Let's have an illustration. Percent came from the Latin word percentum, which means for every 100. Percent is a ratio of a number to 100. It is represented by the percent symbol that looks like a fraction bar with zeros as denominator and numerator. To represent this in a model, make a big square and divide it into 100 smaller squares. If each square is 1%, it means that 99 squares must be shaded to represent 99% of the germs. This means that 99 out of 100 germs are killed every time you will use their product. Can you now express the shaded region, or 99%, as a fraction or a decimal number? We will find out later. As defined earlier, percent is a ratio of a number to 100. And we already know that ratios can be expressed as fractions and decimal numbers. If this is possible, therefore, percent may also be expressed as fractions, decimal numbers, and vice versa. To make things clear, let's have the following examples. Let's begin with example number 1. 100 applicants took the qualifying examination, but only 34 applicants passed the test. The applicants are represented in the figure wherein the large square is divided into 100 small squares. What percent of the large square are the shaded parts? 34 out of 100 small squares are shaded. These represents those who passed the test. Now each of the smaller square is 1 over 100, or 1% of the large square. Therefore, the shaded part is 34% of the large square. Easy, right? Let's move on to example number 2. A large square is divided into 100 small squares. 50 of the 100 squares are shaded, or 50 hundredths in fractions. If each small square is 1%, how is this going to be renamed in percent? Correct. 50 over 100 is 50%. You were all awesome. You have just learned how to change fractions to percent. Now, we're going to take up changing percent to fractions. Here is how. To change percent into a fraction, remove the percent sign and write the number as the numerator. Then,
Write 100 as the denominator. This is from the definition that percent means for every 100. And of course, finally, express in simplest forms. Let's have an example. How would you write 60% as a fraction in its simplest form? First, remove the percent sign, so what remains is 60. Then, write this number as your numerator. Now use 100 as the denominator, so we will have 60 over 100, or 60 hundredths. And finally, reduce to simplest form or lowest terms. And that is correct. The simplest form of 60 over 100 is 60 hundredths, 3/5 over 3 over 5, or 3/5 rather. Now, can we rename 3/5 back to percent? Again, can we rename 3/5 back to percent? To rename a fraction to percent, just multiply the fraction by 100%. 3 multiplied by 100% is equal to 300%. This will be our numerator. For the denominator, multiply 5 by 1. Yes, this is equal to 5. Now, we divide 300% by 5, which gives us, correct, 300% divided by 5 is 60%. How are you all doing, grade 5 learners? I hope you're getting along well. Let's continue with our lesson. Now, we're going to express percent as decimal numbers. There are two ways to convert percent to decimal numbers. First, write as a fraction and divide the numerator by the denominator. Here are our examples. Rename 34% as a decimal number. How would you write 34% as a fraction? Very good. 34% in fraction is 34 over 100, or 34 hundredths. What would be the result if we divide 34 by 100? You are right. The result will be 0.34 or 34 hundredths. Another method is by removing the percent symbol and moving 2 decimal places to the left. Again, to the left. Here is our example. In writing 34% as a decimal number, remove first the percent sign or symbol. What do we have now? Correct. We now have 34. Now, move 2 decimal places going to the left. We will then have 0.34. Therefore, 34% is 0.34 in decimals. Take note that we use 0 to take the place of the digit in units place value. Let us have another one. How would 5% be renamed as a decimal number? The figure 5% has only one digit. How are we going to move 2 decimal places to the left?
You are right. Remember, we use 0 as a placeholder. Let's do this. Remove the percent sign and retain 5. What will you get if you move 2 decimal places to the left? The result would be 0.05. Thus, 5% is 0.05 in decimal form. How are you doing, grade 5 learners? I am sure you are eager to learn more. Let's go back to our lesson. How would you rename decimal numbers to percent? Very good. We can rename decimal numbers to percent by number 1, move 2 decimal places to the right and attach the percent symbol, or number 2, multiply it by 100%. Let's try renaming 0.12 in percent notation. What will be the result if we move 2 decimal places to the right? Correct. We will have 12. Now, affix the percent sign or symbol. Therefore, 0.12 or 12 hundredths is 12%. You are all doing great. Let's try the other method. Multiply 12 hundredths by 100%. What did you get? Excellent! 0.12 or 12 hundredths multiplied by 100% is equal to 12%. Time check. The time now is 11:46. To our grade 5 learners, I admire you for being good listeners. Let's continue with our lesson. Now, let's go back to the question I posted earlier. Can you rename now 99% as a fraction or a decimal number? Again, can you now rename 99% as a fraction or a decimal number? Yes, you surely can. How is 99% renamed then as a fraction? If your answer is 99 hundredths, you are correct. And how would 99% be expressed as a decimal number? Excellent! 99% is 0.99 or 99 hundredths in decimals. That's it, grade 5 learners. Let's see now if you can apply what you have learned in our lesson. I will guide you in answering the activity. Let's begin with activity letter A. Determine what percent of each figure is shaded. Again, determine what percent of each figure is shaded. Let's begin with number 1. 24 out of 100 squares are shaded. Again, 24 out of 100 squares are shaded. What percent of the figure are the shaded parts? And the correct answer is 24%. Number 2. 40 out of 100 squares are shaded. Number 2. 40 out of 100 squares are shaded. The shaded region is 40%.
Let's go to number 3. 30 out of 100 squares are shaded. Again, number 3, 30 out of 100 squares are shaded. The correct answer is 30%. 30 out of 100 is 30%. And lastly, number 4, 20 out of 100 squares are shaded. The correct answer is 20%. Very good, grade 5 learners. I am sure you are ready for another activity. Here we go. Number 1. What is 34% in decimal numbers? Number 1. What is 34% in decimal numbers? Moving 2 decimal places to the left, the correct answer is 0.34. Number 2. Write 5 over 2 or 5 halves as percent. Again, write 5 over 2 or 5 halves as percent. To change a fraction to percent, just multiply the fraction by 100%. And we have the answer as 50%. Number 3. Express 0.60 in percent notation. Again, express 0.60 in percent notation. To change decimals to percent, move 2 decimal places to the right and attach the percent symbol. Alright, number 3, 0.60 as percent is 60%. Number 4, how do you write 50% as a fraction in its simplest form? Number 4, how do you write 50% as a fraction in its simplest form? To change percent to fraction, remove the percent sign and use that number as denominator and 100 as the denominator. Of course, simplify your answers. And the correct answer is 1 over 2 or 1/2. Number 5. How do you write 8 over 25 as a decimal number? Again, how do you write 8 over 25 as a decimal number? To change fractions to decimal numbers, divide the numerator by the denominator. And if you said 0.32 or 32 hundredths, you are correct. Well done, grade 5 learners. So we were able to visualize percent and its relationship to ratios, fractions, and decimal numbers using model. Dear grade 5 learners, before we end our session, I would like you to react on this question. What are the similarities and differences of fractions, decimals, and percent? Do they matter? Why? You may write down your reactions on a paper for your portfolios. To our online viewers, you can leave a comment in our comment sections or email me at www.jazzmjweng@gmail.com. Have fun and enjoy while doing the activity. Let us have a recap. What is percent? Correct. Percent is a ratio of a number to 100. It is denoted by the percent symbol, and how is percent related to ratios, fractions, and decimal numbers? Percent can be renamed as ratios, fractions, and decimal numbers.
To express percent to fractions, first, take away the percent symbol. Second, write the number as the numerator. Third, write 100 as the numerator. And number 4, simplify to lowest terms. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in answering the next activities found in their math learner materials. Time check, it is now 11:54 a.m. Well, that's it for now. You will have more math activities next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Jose Jasper Ian B. Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics 5. Until next time. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney.
Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba o Diyos sa iyo na makapangyarihan, hindi kailanman nagkulang, laging nariyan, umuunawa at umiibig. Iniibig kami sa anumang kalagayan at sitwasyon na sa kasulukuyan ay amin pong nararanasan. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo o Diyos na aming Panginoon at tagapagligtas. Sa aming pong pagdulog sa inyo ng sama-sama sa tanghaling ito, patuloy po kaming humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala at pagkukulang. Paging dapatin mo, Panginoong Diyos, na sa lahat po ng aming mga idudulog sa inyo sa araw na ito ay maging karapat-dapat para sa iyo, O Diyos. Amin pong inilalapit na patuloy, O Diyos, ang bansang Pilipinas na nakararanas ng iba't ibang mga pagsubok. Ilayo niyo po kami, ang bawat isa sa amin, ang mga tagapanood at tagapakinig sa anumang uri ng sakit, karamdaman, kapahamakan, sa COVID-19, sa dengue, sa karahasan, sa kasamaan, at maging sa tukso, at maranasan po namin ang iyong paggabay, pagkalinga, sa aming sitwasyon sa kasalukuyan at basbasan niyo po kami ng kaalaman, karunungan at ng lakas upang sa aming pagpapatuloy ay makakita po kami ng pag-asa na ikaw ang Diyos na makapangyarihan at nasa kontrol. Kalingain niyo po ang bawat isa sa amin, nababatid mo ang aming pong kasalukuyang sitwasyon kung kami man po ay nababahala, nagugulumihanan, nababagabag. Lahat ng ito ay nalalaman mo, kaya naman po, O Diyos, aming pong ipinapaubaya sa inyo ang aming pong buong pagkatao. Ganon din po, Panginoong Diyos, aming idinudulog ang mga leaders ng bansang Pilipinas, ng SDO Tarlac Province, ang mga principals, ang mga guro, mga magulang at mga estudyante na patuloy sa aming ginagawang preparasyon sa mga mandato, polisiya at orders. Lahat ng ito ay para sa iyong kapurihan at para po sa kapakinabangan ng bawat isa. Higit lalo ngayon na malapit nang matapos ang school year, nawa, Panginoong Diyos, basbasan nyo ang bawat isa sa amin ng sound mind upang matupad ang pangarap mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat dahil hindi ka nagkulang sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang amin pong mga buhay at ang amin pong pagbibigay ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa inyo. Ito po ang aming usal at panalangin ng may pagtitiwala sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen.
Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang araw mga ginigiliw naming tagapagsubaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26. Muli, ako, si Ginang Crucial Ian D. Milio, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Samahan niyo ako muli sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Kumusta na kayo mga minamahal naming mag-aaral na masigasig na nakikinig at nanonood sa ating Facebook Live upang matuto sa kabila ng pandemyang ating kinakaharap. Tama! Positibo dapat tayo. Happy lang. At kailangan din na maging alerto ang inyong pag-iisip para maunawaan ninyong mabuti ang ating aralin sa araw na ito. Bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito, mangyari lamang na ihanda ang inyong mga activity sheet, papel at panulat na kakailanganin natin sa pagtalakay ng bagong aralin. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin lamang na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Alam kong handa na ang bawat isa sa ating bagong aralin. Handa na ba? Tara na at simulan na natin ang unang aralin para sa ikatlong markahan. Pamilyar ba kayo, mga bata, sa awiting Ang Tatlong Bibe? Sige, tara't sabayan niyo ako. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabing ng kwak, kwak. Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng, kumendeng ang mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Nasabayan niyo ba ang ating awitin? Magaling kung ganon. Paano inilarawan sa awitin ang tatlong bibe? Mataba, tama. Mapayat, napakagaling. Ang gagaling naman ninyo, mataba at payat ang mga bibe sa awitin. Pansinin ang mga salitang nasa slide natin. Mataba, mapayat. Ang mga salitang ito ay tinatawag na
pang-uri. Tama! Tinatawag na pang-uri ang mga salitang naglalarawan. Maaaring ang inilalarawan nito ay katangian ng isang bagay, tao, hayop, lugar, o pangyayari, o tinatawag nating pangalan, o kaya naman ay panghalip. Ang panghalip naman ay panghahalili natin sa pangalan. Alam nyo ba, mga bata, na mayroon tayong dalawang uri ng pang-uri? Ito ay ang pang-uring panlarawan at ang pang-uring pamilang. Halina, samahan niyo ako at talakayin natin ang pagkakaiba ng dalawang ito. Simulan natin sa pang-uring panlarawan. Ang uring ito, ang pang-uri, ay naglalarawan ng anyo, hugis, kulay, at iba pang katangian na may kaugnay sa pandama, pang-amoy, paningin, at panlasa, o kaya naman pandinig. Sa pangungusap, na matamis ang saging. Anong salita ang naglalarawan sa saging? Tama! Ang salitang matamis ay naglalarawan sa saging. Ang matamis ay may kaugnayan sa panlasa natin. Ano pang ang maaaring maglarawan sa lasa ng mga pagkaing kinakain natin? Magbigay pa nga kayo? Maaari ninyong ipadala ang inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pag-text sa aking numero 0947-08-19989. Inuulit ko, numerong 0947-08-19989. O kaya naman ay magkomento sa ating chat box sa Facebook live stream. Ayan, may nag-text na sa akin. Galing kay Mark. Ang sagot niya ay maasim. Tama ba? Oo, tama ang sagot ni Mark. Ang maasim ay nalalasahan natin. Kumuha naman tayo sa sagot ng ating chat box. Heto ang sagot ni Steph. Ang sagot niya ay mapait. Tama din ang sagot niya. Maalat naman ang sagot ni Sofia. Ang asin, ang toyo, patis ay maalat na pagkain. Mapait naman ang sagot ni Carl. Magagaling, tulad ng ampalaya. Ang kape na iniinom ni tatay pag umaga ay mapait. Ano-ano naman ang mga naaamoy ng ating mga ilong? Sige nga, magbigay kayo. Ayan, ang bilis ng pagpasok ng mga sagot sa ating chat box. Mabango, sabi ni Kiara. Mabaho naman ang sagot ni Alfred. Natutuwa ako dahil tama lahat ang inyong mga kasagutan. Bigyan natin ang ating sarili ng 3 palakpak. Handa na ba kayo, mga bata, para sa ikalawang uri ng pang-uri? Natutuwa naman ako na handang-handa na kayo. Dahil handa na kayo, talakayin na natin ang ikalawang uri ng pang-uri. Ang pang-uring pamilang. Mula sa kanyang pangalang, pang-uring pamilang, ano sa palagay ninyo ang inilalarawan nito? Tama! Tama na naman kayo, ang uhusay nyo talaga bilang ang inilalarawan sa uring ito ng pang-uri. Ang pang-uring pamilang ay naglalarawan ng bilang, dami at halaga. Magbibigay ako ng halimbawa. Isulat nyo sa chat box ang pang-uring pamilang na ginamit ko sa pangungusap.
Kung nakikinig kayo sa radyo, maaari ninyong ipadala or ipadala ang inyong sagot sa aking numerong 0947-08-19989. Handa na ba kayo? Pakinggang mabuti ang ating pangungusap sa babasahin ko. Isa lamang ang kanyang sapatos. Ano ang pang-uring pamilang ang ginamit sa pangungusap? Inuulit ko, isa lamang ang kanyang sapatos. I-check natin sa ating FB live stream kung may sagot. Ito ay nagmula kay Francis at ang sagot niya ay isa. Mahusay. Tama ang kanyang sagot. Ang isa, dalawa, tatlo, 100, 1,000 at iba pa ay mga uri ng pang-uring pamilang. Kalawang pangungusap. Si Ruben ay pang-5 sa magkakapatid. Nuulit ko, si Ruben ay pang-5 sa magkakapatid. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? I-check natin muli sa ating Facebook live stream kung may sumagot. Ayan, ang dami ng sumagot. Ito ay nagmula kay Jillian at ang sagot niya ay pang-5. Magaling, magaling. Tama ang iyong sagot. Ang mga bilang na nagsasabi ng pagkasunod-sunod ay mga uri ng pang-uring pamilang tulad ng una, pangalawa, pang-anim, at iba pa. Mahusay! Sa lahat ng mga sumubok na sumagot, naway tama ang mga sagot nyo. Sa mga hindi nabasa ang sagot nyo, okay lang yan mga bata. Marami pa kayong pagkakataon para sumagot maya-maya. Kaya tumutok lang sa ating talakayan dito sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Halika na, tuklasin pa natin ang iba pang pang-uri. Handa na ba kayong makinig sa isang teksto na babasahin ko sa inyo tungkol sa isang ina? Tama, tungkol ito sa ating ina. Kaya pakinggan ninyong mabuti ang aking tekstong babasahin. Habang binabasa ko ang sanaysay, sikapin ninyong makuha ang mga pang-uring ginamit ko sa teksto o mga salitang ginamit sa paglalarawan. Uulitin ko mga bata, ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan ng tao, bagay, lugar o pangyayari. Sa tekstong babasahin ko, inilalarawan dito ang isang tao. At ito ay ang ating ina. Handa na ba kayong makinig? Mabuti naman kung ganon. Narito ang ating teksto. Maituturing na dakila ang isang ina. Mula sa kanyang sinapupunan ay isinilang ang karugtong ng kanyang buhay, ang kanyang mga anak. Hindi nagtatapos sa pagsilang ng isang sanggol ang tungkuling kinagampanan ng isang ina, kundi ang kaakibat nito ang pagiging matiisin, maunawain, matyaga, mapagmalasakit, at mapagmahal. Iyan ang inang may dalisay na puso at pagpapahalaga sa kanyang mga anak. Iisa lamang ang ating ina, kaya naman, pakamahalin natin sila. Nakuha ba ninyo lahat ng mga pang-uring ginamit? Ilan kayang pang-uri ang nakuha ninyo? Sige nga, isulat sa chat box kung ilan ang pang-uring na isulat ninyo. Ito ay nagmula kay Jake. At ang sagot niya ay 4. 5 naman ang naisulat ni Alexandra.
Sige, isa-isahin natin ang mga pang-uri o mga salitang ginamit sa paglalarawan sa ina para malaman natin kung tama lahat ang naisulat natin. Handa nyo na bang malaman ang mga sagot? Ako din, excited na akong malaman. Simulan na natin. Magbigay nga kayo ng isang paglalarawan sa ating ina na ginamit sa teksto. Mula kay Gio, ang sagot niya ay matiisin. Tama! Ang mga ina natin ay matiisin. Lahat kakayanin nila, maibigay lamang ang ating mga pangangailangan. Ganyan din ba ang inyong mga ina? Oo naman, lahat ng ina matiisin. Maliban sa matiisin, ano pang mga inilarawan ng ina sa binasa kong teksto? Maunawain naman ang sagot ni Kiara ulit. Ang mga nanay talaga likas sa kanila na unawain o intindihin tayo kahit minsan matigas ang ulo natin. Pilit nila tayong inuunawa. Pero sana naman wala sa inyo ang matigas ang ulo ha, para laging happy ang mga mami natin. Kuha naman tayo sa mga nag-text sa mga... Baka magtampo sila. Heto ang daming ang mga nagtitext sa akin. Mula kay Kel, ang sagot niya ay matyaga. Ang mga nanay nyo ba ang naglalaba, nagluluto, nag-aalaga sa inyong magkakapatid? O kaya naman namamalengke, nag-iilinis ng inyong bahay? Ang mga gawain iyon ay magbibigay at talagang nakakapagod. Iyon ay mga senyales o tanda na napakatyaga talaga ang ating mga ina. Ilang pang-uri at paglalarawan sa ating ina ay naibigay na natin? Tama, nakatatlo na tayo. Natutuwa naman ako at aktibo kayo sa ating talakayan ngayong araw na ito. Ano naman ang pang-apat na paglalarawan sa ating ina? Mula kay Ana Marie, ang sagot niya ay mapagmalasakit. Naranasan niyo ba na bago kayo pumasok sa school, i-check muna ni nanay kung kumpleto ang mga dala niyong gamit sa bag? Pag may sakit kayo, lagi yan nasa tabi ninyo at sinusubuan pa kayo para malaman makakain dahil wala kayong ganang kumain. Ilan lang yan sa pagpapakita ng pagmamalasakit sa ating mga nanay. Meron pang humabol na sagot mula naman kay Catherine. Ang sagot niya ay dalisay. Tama din ang kanyang sagot. Ang dalisay ay isang uri o mga salitang naglalarawan. Ang kasing kahulugan ng salitang dalisay ay malinis o puro. Ang puso ng isang ina ay malinis at puro. Kaya naman ang pagmamahal nila sa atin ay walang bahid ng pagkukunwari o kaplastikan. O meron pang isa. Ito ang pinakahuli. Ang sagot niya ay iisa. Ito ang isang uri ng pang-uring pamilang. Iisa lamang ang ating ina, kaya pakamahalin natin sila habang sila ay nabubuhay. Alam nyo ba mga bata na napakahalaga ng mga pang-uri o mga salitang ginagamit natin sa paglalarawan? Dahil sa mga salitang ito, na ilalarawan natin ang ating nalasahan, nararamdaman, o mga nakikita sa ating paligid. Tingnan ko nga kung meron kayong naalala o natutunan sa ating isinagawang talakayan. Magkaroon tayo ng activity. Isulat ninyo ang sagot ninyo sa isang malinis na papel. Kailangan nyo lamang tukuyin ang tamang pang-uring dapat gamitin sa pangungusap na babasahin ko. Huwag kayong mag-alala, mga bata, binibigyan ko kayo ng 2 pagpipilian. Handa na ba kayo?
Sa unang bilang, 7, 8 ang galamay ng octopus. Kung ang sagot nyo ay 8, tama ka mula sa salitang okto na nangangahulugang 8. Kalawang bilang, gusto kong uminom ng mainit, malamig na tubig tuwing mainit ang panahon. Magaling, malamig ang tamang sagot. Sa ikatlong bilang, binasa ko ang makulay, makapal na libro sa loob lamang ng 3 araw. Kung ang naisip mong sagot ay makapal, aba, hindi ka nagkakamali. Magaling! Ika-4 na bilang, si Ana ang una, huling, natapos sa pagsusulit kaya pinuri siya ng kanyang guro. Tumpak, ang sagot ay una. Para sa huling bilang, masarap humiga sa malambot bilog. Kung ang sagot mo ay malambot, tama ka. Ngayon naman tayo ay maglalaro. Ihanda ang inyong mga sarili, patalasan tayo ng isip at pabilisang mag-chat, text o mag-comment sa ating FB Live. Ang ating laro ay pinamagatang Magbugtungan Tayo. Pamilyar ba kayo sa larong ito? Magaling kung ganon. Ang bugtong ay isang laro na ginagamitan ng matatalinhagang salita sa paglalarawan ng isang partikular na bagay o mga bagay na hulaan. Handa na ba kayo? Kung gayon, magsimula na tayo. Sa unang bilang, nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Nuulit ko, nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Ang tamang sagot ay tama, ampalaya. Para sa ikalawang bilang, matanda na ang nuno, di pa naliligo. Ang tamang sagot ay pusa. Magaling, Christian. Mula kay Christian, ang sagot niya ay pusa. Ikatlong bilang, 2 batong itim, malayo ang nararating. Inuulit ko, 2 batong itim, malayo ang nararating. Napakahusay, Richard. Ang tamang sagot ay mata. Pang-4, maliit pa si kumpare, nakakaakyat na sa tore. Ito ay nagmula kay Chloe at ang sagot niya ay langgam. Tama. At ang panghuling bilang, maliit na bahay, puno ng mga patay. Ito naman ay nagmula kay Rashid Jim at ang sagot niya ay posporo. Napakagaling! Binabati ko kayong lahat sa ipinakita ninyong husay at galing sa ating bugtungan. Sa pangkalahatan, marami tayong mga salita na maaaring magamit sa paglalarawan ng isang tao, bagay, lugar, at pangyayari. At ito ay tinatawag nating pang-uri. Upang aking malaman
Kung talagang naunawaan ninyo ang ating tinalakay, ako ay magbibigay ng maikling pagsusulit. Ayan, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Nawa ay maisaulo, maisapuso, at maisabuhay ninyo ang lahat ng inyong natutunan sa araw na ito. Muli, ako si Ginang Crisial Ian D. Milyo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Kumusta, ginigilaw ko